いらっしゃいませ。ご希望のお取引を選択してください。
Marami pa ba? Ito. I need this. Waster disposal bag. Patingin mo ng resibo mo.
Let's tikim-tikim na this. Dapat pala nilagyan ko ng cornstarch, pero okay na yun. Para lumapat. Harap. Maalat. Tingnan mo. Harap, maalat. Ito, may baka na mo. Kaya, Ay, ito. maalat. Grabe yung sarap naman. Topa. Topa. Chicken tsaka topa. May chicken? Oo, konti lang. Hindi halata. Sarap. Maalat. Hindi. Sakto lang. Pag may ano to, kanin, sakto na. Sakto lang. Hindi naman maalat. Nilagyan ko ng cornstarch, no? Hindi. Okay na. Hot. Yun. Diyos ko si Hana.